So this is how it sounds like, guys. Ito yung tunog niya pagka naka-idle. Medyo malakas yung ticking sound. Oh no! So dadalhin natin siya sa isang shop. Hey guys, I am Jay, this is Penny. I am Maurice and this is Pepper. And you are watching Built to Last Vlog! So, papa-change oil tayo guys. Tapos, baka papalitan na rin natin yung gasket, oil seal. Kasi meron na tayong kung nakikita niyo yung meron ng tagas ng oil. So most likely dahil yan do sa gasket, syempre sa kalumaan ng sasakyan, possible na hindi na ganun kasilyado yung ating makina, yung cover ng engine, kaya may kakaroon ng leak. So I'm hoping na matanggal yung ticking sound after nitong change oil and top overhaul na gagawin. Sabi ko kasi papa-adjust ko na rin yung piston, baka kasi maluluwag na rin. Yan. Mainam na yung maagapan natin kesa lumala. So ito po yung presyo nung gagawin dito sa aking sasakyan. Palit ng gasket, spark plug, spool bulb, silicone, sabay na yung change oil, tsaka pati nga yung spark plug. Ayan, dito po sa Petron Car Care Center sa Salawag. And si ate, anong pangalan mo ate? Twinkle po. Twinkle, ayan, si ate Twinkle. Nakilala niya ako kasi meron akong pinost nung nakaraan. Ayan, si ate Twinkle. So, nakilala niya pala ako kasi lately lang nirepost nila yung aking vlog. Nirepost nila yung vlog ko na nagpa-change oil din ako nung isang sasakyan. Siguro mga last year ba yun? O 6 months ago? Yun. Sabi daw kasi nila, meron daw customer na pumunta dito, tapos sinabi, nakita daw yung vlog ko. So, hinanap nila. Tapos nirepost nila sa kanilang Facebook. Ayan. Yun. Nakakatulong naman pala yung ating vlog kahit pa. Kala ko wala nang nanonood eh. Ayun. So, kaya bumalik ako dito para, kasi gusto ko naman talaga yung service nila dito. Manalo talaga. Tsaka, asikaso ka ni Ate Twinkle. So, punta na kayo dito guys. Tapos, aircon pa yung kanilang waiting area. Malamig. Pag binuksan yan, kaya hindi pa rin hindi naman natin ma-adjust din yung piston. Hindi. Saka ito ngayon sir, self-adjustment na to, hindi na yung inaano pa. Hindi siya manually kasi minsan naiirita lang ako doon sa tunog niyang yung parang may lagitik. Hindi naman lagitik sir? Oo. Baka hindi naman sa mamaya papakinggan natin sir. Yan yung sa aircon, di ba? Steering pump po. Para saan yan? Sa manibela ho, para manibela. malambot. Kala ko sa aircon yan kasi may tubing.
Hindi, ito sa ilalim yung compressor. Sa ilalim. Yun yung sa nakit pa. Pinsel lang nabilihan natin dito, sir. Malinis yung loob eh. Okay siya. Ibig sabihin, pag gagawin ka nag-gold siya, hindi siya sa pinsel, hindi pinababayaan. Ang iba kasi makikita mo talagang tutong na yan. Nangingitim. Nangingitim na. Oh my God! Wow! Ang model to, kuya? 2005. Thank you po yung CD ni boss. Ang iba niya, sir, 5 taon lang. 3 taon, nangingitim talaga yan. Talaga galing yung tagas, no? Doon lang talaga galing yung tagas. Marami kang nagagalingan yan, sir. Ang iba dito sa mga oil cell, tingin ko wala pa namang gaano eh. Talagang galing nila sa taas, sir, o bumagsak lang bakanta rito. Dito, hindi naman dito. Ano na yun, sir, galing din yun sa taas, bumagsak lang yun. Pero mas maganda pa rin na malinis natin. Kaya sir, i-maintain mo lang siya sa 6,000 Kapag maintain lang sa change oil. Oo. Genuine naman daw, guys. Honda. Hindi natin alam kung para saan to, pero para lang maiwasan yung mga tagas.
bakante, di ba? Parang papel lang na, parang tampon. Yan, malap. Sabi mo, batang bata. Muna ko yan sir, kasi dito makikita natin sa sunod kung may tagas na yan o wala. Malinis na rin naman eh. Oo. Yung next na change oil, no? Pagka may tagas pa rin, sabihin, may problema pa rin. Itong mga iba dito sir, mga tulad dito, mga tira-tira, may ipapatak pa rin na pakonti-konti yan. Pero hindi na yung talagang basang-basa na tulad dati. Kaya ngayon, medyo mas pino na yung ano niya. Oo. Good morning guys, hello. So kahapon galing tayo sa Petron Car Care Center. Ayan. Hi guys! Ayan, si Maris nandito sa aming bedroom. Ayan. Ipapakita ko lang kasi kagaya nung ano, di ba, nung first pinarinig ko sa inyo yung tunog niya before ko siya dalhin doon sa shop. So kung narinig nyo dun sa sound niya is meron siyang parang ticking sound. So yun yung gusto ko talagang matanggal. Pero at the same time kasi pinaano na natin nga kasi pina-change oil na natin. Simula nung nabili kasi namin to, hindi pa naman talaga namin siya napa-change oil. Binantoan ko lang ng langis, dinagdagan ko lang yung langis before, tapos yun yan, hindi pa namin napa-change oil. So this is the first time na napa-change oil ko siya, tapos sinabay ko na rin yung gasket, yung mga o-ring, ano pa ba yun, yung valve, spark plug gasket, tama ba? Basta yung mga seal, yung mga rubber seal niya, pinapalitan ko na kasi nga nagkakaroon na siya ng mga leak. The good news is wala naman siyang talagang yung leak na bawa yung may butas doon sa crankcase niya. Buti naman wala. So, kasi nilinis nung kahapon, wala naman siya nakita na butas or something. Talagang nagli-leak lang siya from doon sa mga dugtungan ng mga top cover ng engine.
So kailangan talagang palitan lang yung gasket kasi yun daw talaga yung sakit ng usual na sakit ng Honda. Yung mga gasket niya talaga pagka katagalan nagkakaproblema na talaga siya. Kasi nga syempre sa kalumaan din naman dahil mga rubber lang naman kasi yun, so lumulutong syempre numinipis na yung goma, tendency niya talaga magkakaroon ng leak kasi pressurized yung diba? Syempre nagmo-move yung oil, so tendency niyan talagang maghahanap yan ng butas na sisingitan para mag-leak out siya. Ayun, parinig ko sa inyo guys kung ano nang tunog niya ngayon. So ayan na yung tunog niya ngayon guys. So medyo pino na yung kanyang tunog. So kahit anuhin natin yung silinyador, yan. So wala na yung tik-tik. Flashback. Wala na yung taking sound. Alright guys, so ang ginawa lang naman natin dito is yun nga, pina-change oil natin, palit ng gasket, tapos meron lang konting tinwick yung mekaniko si hindi ko natanong yung pangalan niya meron lang siyang in-adjust konti kasi meron lang masyado nang malaki yung clearance nung valve, so masyado nang malakas yung movement, so yun yung in-adjust niya, kaya siguro most likely yun yung naka-apekto doon sa tunog talaga So ayan, medyo pino na siya ngayon, diba guys? So kayo dyan sa mga ka-auto natin dyan, lalo na yung mga ka-accord, so yun guys, pagka meron kayong mga naririnig na ganong mga ticking sound, yun, kailangan nyo lang munang pa-check nyo lang muna sa mga mekaniko kung wag nyo basta-basta papagalaw yung mga piston, or wag nyo basta-basta papatap overhaul. Lang naman, baka makuha muna sa change oil, pag hindi pa rin, yun nga, i-check yung mga valve, yung baka kailangan lang ng adjustment, tapos last resort na kung talagang merong kailangan palitan na part dun sa loob, yung mga shafting, yung mga valvula nya, yun. So yun guys, hopefully meron kayong natutunan dito sa vlog na to. See you again guys. Shining on a cloudy day, and it don't matter what you say, 'cause even if the sky is falling